module. Allow me to read the direction. Answer the question briefly. Write your answer in your science notebook. You and your friend are drinking bottled water while walking home one day. You notice that after your friend drank the water, he threw the bottle to the sidewalk. What will you say to your friend, and what will you suggest to avoid harmful effects of throwing garbage like that in the sidewalk? That concludes our broadcast learning episode. I hope you learned a lot from today's broadcast. I want you to know that you all did great in today's lesson, young scientists. Good job for that. If you are having a hard time in understanding today's lesson, please don't be hesitant to ask some help from any of your family members. You can always read your module again to understand the lesson well. Just continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac, and on Converge Cable Channel 100. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Always remember, do all your assigned tasks on time, no matter what the situation we are facing right now. Remember, young scientists, always give your 100% effort and your best at all times. Don't forget to wear your beautiful smiles. Let me see your smiles, kid. Very good. Keep safe, everyone, and enjoy learning in the new normal. This is Jason R. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Nais mo bang magpabakuna? Alam mo bang may mga tinatawag na priority eligible groups? Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Ngayong Hunyo, sisimula na ang pag-rollout ng mga bakuna sa A4 group. Kabilang sa A4, ang essential frontliners tulad ng mga sumusunod. Mga nagtatrabaho sa pribadong sektor na nasa labas ng kanilang mga tahanan. Mga nagtatrabaho sa mga ahensya ng gobyerno, GOCCs at local government units. Mga nagtatrabaho sa mga informal na sektor sa labas ng kanilang mga tahanan. At mga nagtatrabaho sa mga pribadong tahanan. Kaya kung ikaw ay kabilang sa grupong ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU at sa inyong kumpanya upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program, katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan.
Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. A wonderful and happy morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Rinadel P. Nobida, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live here at Moncada Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. And always remember, numero uno, ang batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo! It's a beautiful Wednesday morning, November 10, 2021. We are now on the last week for the first quarter. How are you today, my dear matatalinong learners? Well, I hope you are all doing great and always great. Today, I am hoping that you will enjoy our 25-minute
exploring new discovery in the challenging world of mathematics. I am sure that you're all excited and ready on our lesson. Before we start, get your pen, learning activity sheets, and your learning materials in mathematics. Lend me your ears and your attention so that math hirap will become math dali. So what are you waiting for? Math kinig na! In going through this learning adventure, we will be discussing about performing a series of two or more operations, applying multiplication, division, addition, subtraction correctly. As we begin, let's have a quick recall on our previous lesson with Teacher Camille. What is it all about? Very good! It's about solving multi-step routine and non-routine problems involving division and any of the other operations of whole numbers, including money, using appropriate problem-solving strategies and tools. Alright, let us try this activity if you still remember about it. I will read the direction. Solve the given problems. Choose the letter of the correct answers on a sheet of paper, or you may type your answer on the comment section of our FB page. Mercy had 450 boxes of pencils with 24 pencils in each box. She gave 16 boxes of pencils to his brother. How many pencils are left to Mercy? If Mercy decided to donate the remaining pencils to 6th grade school classes, how many pencils will each class receive? Again, I will repeat the problem. Mercy had 450 boxes of pencils with 24 pencils in each box. She gave 16 boxes of pencils to his brother. How many pencils are left to Mercy? If Mercy decided to donate the remaining pencils to 6th grade school classes, how many pencils will each class receive? Question number 1. What is asked in the problem? Letter A. The number of boxes of pencils. Letter B. The number of pencils in each box. Letter C. The number of pencils received by 6th grade school classes. And letter D. The number of pencils received by Mercy. Again, I will repeat the choices. A. The number of boxes of pencils. B. The number of pencils in each box. C. The number of pencils received by 6th grade school classes. And letter D. The number of pencils received by Mercy. You have 3 seconds. If your answer is letter C, then you are correct. Question number 2. What are the given facts? Here are the choices. Letter A. 450 boxes of pencils with 24 pencils in each box. Letter B. 350 boxes of pencils with 20 pencils in each box. C. 400 boxes of pencils with 25 pencils in each box. And letter D. 420 boxes of pencils with 22 pencils in each box. Again, letter A. 450 boxes of pencils with 24 pencils in each box. B.
350 boxes of pencils with 20 pencils in each box? C. 400 boxes of pencils with 25 pencils in each box? And letter D. 420 boxes of pencils with 22 pencils in each box. Go! The answer is brilliant. It's letter A. How about in number 3? What is the operation to be used in the given problem? Letter A. Multiplication and division. Letter B. Addition and multiplication. Letter C. Subtraction, multiplication, and division. And letter D. Addition, multiplication, and division. Again, A. Multiplication and division. B. Addition and multiplication. C. Subtraction, multiplication, and division. And letter D. Addition, multiplication, and division. Go! The correct answer is letter C. Very good. Number 4. What is the number sentence? Letter A. The difference between 450 and 16 multiplied by 24 divided by 6 is equal to n. Letter B. The difference between 450 and 16 added to 24 divided by 6 is equal to n. Letter C. The sum of 450 and 16 multiplied by 24 divided by 6 is equal to n. And letter D. The sum of 450 and 16 added to 24 divided by 6 is equal to n. You have 3 seconds to answer. Go! Very good! The answer is letter A. And for the last number, what is the final answer? Letter A. 1,836. B. 1,963. C. 1,746. And letter D. 1,736. Go! The answer is letter D. Brilliant! So, each class received a total of 1,736 pencils. Did you get all the correct answers? That's awesome! I'm glad that you still remember our previous lesson. Well, now, let's start our new lesson with the story problem. Please read carefully and analyze the problem flashed on your screen. Miggy was absent for a week on his online class because he was sick. When he got back to his online class, he had to take a test. Items for the test are given below. I will repeat the problem. Miggy was absent for a week on his online class because he was sick. When he got back to his online class, he had to take a test. Items for the test are given below. Do you think Miggy can answer the test correctly and why? Absolutely correct! Miggy cannot answer all the tests correctly because he was absent for a week. What do you think will he do? Very good! He will ask for some help. If you were his classmate,
What would you do to help him? Amazing, kid! I'm happy that you are going to help your classmate. That's indeed a great attitude. What do you feel when you help someone and why? Very good! We all know that helping someone in need will make you happy and contented. Now, let us go to our lesson for this morning. It is all about performing a series of two or more operations applying multiplication, division, addition, subtraction correctly. Let us study the MDAS rule. So MDAS stands for four basic operations: multiplication, division, addition, and subtraction. Let's have examples. First, multiply or divide as they come from left to right. Number 1. 3 times 6 plus 18. First, multiply 3 and 6. We have 18. Then 18 plus 18 is equal to 36. So therefore, 3 times 6 plus 18 is equal to 36. Number 2. 19 minus 12 divided by 2. First, divide 12 by 2. We have 19 minus 6. Then 19 minus 6 is equal to 13. So therefore, 19 minus 12 divided by 2 is equal to 13. Number 3 example. So in this case, you can do multiplication and the division simultaneously. So 6 times 5 is 30 and 15 divided by 3 is 5. Then 30 minus 5 is equal to 25. So therefore, 6 times 5 minus 15 divided by 3 is 25. Number 4. 32 plus 12 times 5. First, multiply 12 by 5. We have 32 plus 60. Then 32 plus 60 is equal to 92. So therefore, 32 plus 12 times 5 is equal to 92. Next example. 11 times 6 divided by 2. First, multiply 11 by 6. We have 66 divided by 2. Then 66 divided by 2 is 33. So therefore, 11 times 6 divided by 2 is 33. And number 6. 51 divided by 17 times 14. First, divide 51 by 17. We have 3 times 14. Then 3 times 14 is equal to 42. So therefore, 51 divided by 17 times 14 is equal to 42. For our next example, add or subtract in the order they appear from left to right. Next, 75 plus 5 minus 15. First, add 75 and 5. We have 80 minus 15. Then 80 minus 15 is equal to 65. Therefore, 75 plus 7 minus 15 is equal to 65. And for the last example, 60 minus 37 plus 45. First, subtract 37 from 60. We have 23 plus 45. Then 23
plus 45 is equal to 68. Therefore, 60 minus 37 plus 45 is equal to 68. Did you find it easy? Great job, kids! We are done with our lesson. I admire you for being a good listener. I hope you have clearly understood our lesson about order of operations. With that, I think you are now ready to answer the exercises. I am very sure that you can easily answer it. Just apply what you have learned from this session. Solve the following expression. For number 1, 3 times 6 divided by 2. You have 5 seconds to answer. Are you ready, kids? Okay, let us see the answer. So, 3 times 6 divided by 2. So, here first multiply 3 and 6. We have 18 divided by 2. Then 18 divided by 2 is 9. Therefore, 3 times 6 divided by 2 is equal to 9. Next, 10 minus 6 plus 4. 5 seconds. Okay, let us see the answer. 10 minus 6 plus 4. First, subtract 6 from 10. We have 4 plus 4 is equal to 8. Therefore, 10 minus 6 plus 4 is equal to 8. Okay, number 3. 72 divided by 9 times 11. You have 5 seconds. Go. Okay, let us see the answer. First, divide 72 by 9. We have 8 times 11. Then 8 times 11 is equal to 88. So therefore, 72 divided by 9 times 11 is equal to 88. For number 4. 9 times 3 minus 16 divided by 4. You have 5 seconds to answer. Okay, so let us see the answer. The correct answer is, so in this case, you can do multiplication and division at the same time. So we have 9 times 3 is equal to 27, and 16 divided by 4 is 4. Now, 27 minus 4 is equal to 23. So therefore, 9 times 3 minus 16 divided by 4 is equal to 23. For number 5. 25 times 6 minus 13 times 4. You have 5 seconds. Okay, the correct answer is, so 25 minus 6 times 6 minus 13 times 4. So here, you can also simultaneously multiply 25 by 6
and 13 by 4. We have 150 minus 52 is equal to 98. So therefore, 25 times 6 minus 13 times 4 is equal to 98. For number 6, 18 divided by 3 times 4 minus 6 plus 9. Again, 18 divided by 3 times 4 minus 6 plus 9. You have 5 seconds. Let us see the answer. So, 18 divided by 3 times 4 minus 6 plus 9. First, divide 18 by 3. We have 6 times 4 minus 6 plus 9. Next, multiply 6 by 4. We have 24 minus 6 plus 9. Then, 24 minus 6 is equal to 18 plus 9. And finally, we have 18 plus 9 is equal to 27. Therefore, 19 divided by 3 times 4 minus 6 plus 9 is equal to 27. Did you get all the correct answers in our activity? If yes, comment happy face in our comment section. I can see your comments. Wow! Thank you for participating. It only means that you really understand our lesson today. Amazing, batang matalino! How many points did you get from our activity? I hope you got a high score or even a perfect one. Good job, kids! With all the activities that we have made, I hope you learned and enjoyed. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end our session, let us recall again what we have learned so that we won't forget it. When performing a series of operations, the MDES rule must be followed. The rule says that first, multiply or divide as they come from left to right. Then add or subtract as they appear from left to right. For your better understanding with the lesson today, you can go back with our learning modules, read it again, and try to do more examples. Now, if you have any questions or clarifications about our lesson today, you can ask your subject teacher or your parents or whoever helps you and guides you in answering your learning activity sheets. And of course, don't forget to like, share, and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Congratulations! We have come to the end of our session. Thank you so much, my grateful learners who have joined me today. This has been Rina Del Pino Vida, your teacher broadcaster, saying for the last time, numero uno ang batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo! See you again for another fun and exciting learning in Mathematics 4. Keep safe and God bless!
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Opo, sir. Magandang umaga mga bata. Kumusta na kayo? Lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ika-4 na baitang na nanonood at nakikinig sa atin sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converse Cable TV Channel 100. Ako si Ginang Richie Pinartates, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng Filipino. Sumasa himpapawid mula sa Kamiling Tarlac. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan sa araw na ito. Mga anak, handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Bago tayo magsimula sa ating gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong Learner's Module Activity Sheets at ang inyong papel at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon, nang maging alerto at makapagbahagi kayo sa ating talakayan. Alam kong handa na ang inyong mag-isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Sa ating aralin sa araw na ito ay mula sa K-12 Most Essential Learning Competency na may layuning nagagamit ang iba't ibang uri ng panghalip panaklaw, tiyakan, isahan, kalahatan, di-tiyakan sa usapan at pagsasabi tungkol sa sariling karanasan. Sa araling ito ay mas lalo ninyong mapapalawak ang inyong kaalaman sa paggamit ng iba't ibang uri ng panghalip panaklaw. Pero bago niyan, atin munang balikan ang inyong napag-aralan noong nakaraang broadcast.
Naalala niyo pa ba mga anak kung ano ang inyong mga aralin noong nakaraang broadcast? Mahusay! Ito ay tungkol sa panghalip pananong. May inihanda akong pagsasanay para sa inyo. Bilugan ang panghalip pananong na ginamit sa bawat pangungusap. Mga anak, pwede kayong magbahagi ng inyong mga sagot sa pamamagitan ng pag-comment sa ating Facebook Live. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganon. Para sa unang bilang. Sino, ano, kailan, saan, ang tawag sa kumakalat na sakit na nagmula sa Wuhan, China? Kung ang sagot nyo ay ano, tama kayo mga anak. Para naman sa ikalawang bilang, kailan, kanino, sino, saan ito nagsimulang kumalat sa buong mundo? Magaling! Ang tamang sagot ay saan. Ito ay ginagamit sa pagtatanong ng lugar. Dumako naman tayo sa pangatlong bilang. Kailan, ilan, magkano, ano, na kaya ang halagang naibigay na ayuda sa mga taong apektado ng lockdown? Kung ang sagot nyo ay magkano, tama kayo mga anak. Bilang. Paano? Sino? Kanino? Bakit? Ang tamang pagsusuot ng face mask? Ano kaya ang tamang sagot, mga anak? Tama kayo. Ang tamang sagot ay paano. Ngayon naman ay dumako tayo sa panghuling bilang. Alin-alin, ilan-ilan, gaa-gaano, sino-sino na ang mga doktor na nagsakripisyo ng kanilang buhay upang magamot ang mga pasyenteng nagpositibo sa sakit na COVID-19? Mahusay mga anak! Ang tamang sagot ay sino-sino. Nakuha niyo bang lahat ng tamang sagot mga anak? Magaling kung ganon. Ngayon ay alam ko na lubos ninyong maunawaan ang inyong nakaraang aralin. Batid ko na handa na kayo sa ating bagong aralin sa araw na ito. Mga anak, handa na ba kayo makinig para sa aking babasahing maikling dialogo? Kung kayo'y handa na, umupo ng maayos at makinig ng mabuti. Maaari ninyo akong sabayan sa aking pagbabasa at pagkatapos nito ay sasagutan natin ang patnubay na tanong. Ihanda ang inyong kwaderno para sa paglista ng mga mahahalagang impormasyon na inyong maririnig sa ating dialogo. Maaari din kayong magbahagi ng inyong mga sagot sa ating o pag-comment sa ating Facebook Live. Mga anak, alam niyo ba kung ano ang nasa larawan? Tama, ito ay larawan ng coronavirus. Ano ang nararamdaman ninyo sa tuwing naririnig ang salitang coronavirus? Tama, halos lahat ay nalulungkot, hindi lamang sa ito ay nakamamatay na virus, kundi maraming bagay ang nabago sa atin pang-araw-araw na gawain. Isa na dyan yung hindi na maaaring lumabas ang mga batang kagaya ninyo. Matutunghayan natin sa ating dialogo ang nararamdaman ng isang bata tungkol sa mga pagbabagong naganap dahil sa coronavirus.
Narito ang Nakalulungkot naman pong nangyayaring ito sa atin. Lahat po tayo ay apektado sa coronavirus. Hindi po tuloy kami makapaglaro ng aking mga kaibigan sa labas. Kaya nga, Pepito, anak, dito ka lamang muna sa loob ng bahay maglaro. Mahirap na. Marami na kasi ang nagkakasakit at nagkakahawaan na pulos mga matatanda at ang iba naman ay mga bata. Opo, Mama Ann. Kaya hindi pa rin mawala ang virus na ito dahil sa katigasan ng ulo ng madla. Sana ang bala na ay sumunod na sa ating gobyerno na matatili sa bahay upang hindi makapaghawa ng iba pa. Tamang sinabi mo, Pipito. Kailangan gumamit din ang bawat tao ng face mask saan mang lugar sila pumunta. Ilan lang ito sa mga paraan upang masugpo ang pagkalat at tuluyan ng mawala ang coronavirus. Napakinggan at naintindihan niyo bang mabuti ang binasa kong dialogo, mga anak? Mabuti kung ganon. Lubos akong nagagalak sapagkat alam ko na nakinig kayong mabuti. Ngayon ay sasagutan na natin ang patnubay na tanong mula sa binasa kong dialogo. Sino ang mga nag-uusap sa dialogo? Tama, sina Mama Ann at Pepito. Para naman sa ikalawang tanong, tungkol saan ang pinag-uusapan sa dialogo? Magaling! Ang pinag-uusapan sa dialogo ay tungkol sa kumakalat na sakit na coronavirus. Dumako naman tayo sa ikatlong tanong. Sa inyong palagay, ano-ano ang mga dapat gawin para masugpo ang pagkalat ng coronavirus? Tama, magsuot ng face mask saan mang magpunta. Bukod sa pagsusuot ng face mask, batay sa inyong karanasan. Ano-ano ang inyong mga ginagawa sa inyong bahay upang maiwasan o makaiwas sa coronavirus? Mahusay ang inyong mga sagot, mga anak. Paghuhugas ng kamay, paggamit ng alkohol, at pagpapanatili ng social o physical distancing. Lahat ng inyong mga sagot ay tama. Higit sa lahat, mga anak, laging sumunod at makinig sa inyong mga magulang. Sapagkat ang pagsunod at pakikinig sa inyong mga magulang ay malayo sa kapahamakan. At syempre, kailangan din natin itong sabayan ng pagdarasal. Binabati ko kayong lahat sa inyong mga naibigay na sagot, mga anak. Ngayon, balikan natin ang dialogong aking binasa. Ano ang napapansin ninyo sa bawat dialogo?
Mahusay! Sa bawat dialogo ay may mga salitang naguhitan. Ang tawag sa mga salitang may salangguhit ay panghalip panaklaw o indefinite pronoun sa Ingles. Ano kaya ang panghalip panaklaw? Ang panghalip panaklaw ay isang uri ng panghalip na sumasaklaw sa kaisahan, bilang o dami o kalahatan ng pinag-uusapan. Ilan sa mga halimbawa nito ay lahat, marami, iba, madla, balana, bawat isa, saan man, bawat tao. May dalawang uri ang panghalip panaklaw. Ang tiyakan at di-tiyakan. Sa tiyakan, maaring nagsasaad ito ng kaisahan, gaya ng isa, bawat, balang, at bawat isa, o pwede ring nagsasaad ng dami o kalahatan, gaya ng panay, ilan, madla, kaunti, marami, pulos, tanan, ibapawa o pawang. Sa di-tiyakan, ito ay mga panghalip pananong na kinakabitan ng man, na nangangahulugan ng di katiyakan ng pinag-uusapan. Ilan sa mga halimbawa nito ay mga salitang sino man, ano man, saan man, kailan man, magkano man, kanino man, nino man, kanino man. Naunawaan niyo ba mga anak kung ano ang panghalip panaklaw at ang dalawang uri nito? Mahusay mga anak! Handa na ba kayo sa ating unang pagsasanay mga anak? Muli ninyong ihanda ang inyong mga kagamitan kagaya ng sagutang papel at panulat para sa ating pagsasanay. Makinig na mabuti sa teksto na aking babasahin. Para sa ating unang pagsasanay, tukuyin ang panghalip panaklaw na ginamit sa bawat pangungusap. Tukuyin ang letra ng tamang sagot. Isulat ang inyong sagot sa inyong sagutang papel. Para sa unang bilang, masaya ang madla sa natanggap na ayuda mula sa gobyerno. Ano ang panghalip panaklaw na ginamit sa pangungusap? A. Madla. B. Natanggap. C. Ayuda. D. Gobyerno. Natukoy nyo ba ang tamang sagot mga anak? Tama kayo. Ang tamang kasagutan ay letrang A. Madla. Dumako naman tayo sa pangalawang bilang. Dapat na makiisa ang bawat isa sa mga programa na ginamit sa programa ng ating pamahalaan. Ano ang panghalip panaklaw ang ginamit sa pangungusap na ito? A. Makiisa. B. Bawat isa. C. Programa. D. Pamahalaan. Ang tamang sagot ay letrang B. Bawat isa. Para naman sa pangatlong bilang.
Sana ay maging ligtas ang lahat sa panganib na dulot ng sakit na COVID-19. Ano sa tingin ninyo ang panghalip panaklaw ang ginamit sa pangungusap na ito? A. Ligtas. B. Lahat. C. Panganib. D. Dulot. Ano kaya ang tamang sagot, mga anak? At ang tamang kasagutan ay letrang B. Lahat. Para naman sa ika-4. Pulos magagaling na doktor na galing China ang bumisita kamakailan sa ating bansa. Ano ang ginamit na panghalip panaklaw para sa ika-4 na pangungusap? A. Pulos. B. Doktor. C. China. D. Bumisita. Kung ang sagot nyo ay letrang A, tama kayo mga anak. Ngayon naman ay dubako tayo sa panglimang pangungusap. Kailangan nating sumunod sa mga alituntunin ng ating gobyerno. Sino man ang lumabag dito ay may kaukulang parusa. Ano sa tingin ninyo ang ginamit na panghalip panaklaw para dito? A. Alituntunin. B. Gobyerno. C. Sinuman. D. Parusa. Kung ang sagot nyo sa panglimang bilang ay sinuman, tama kayo mga anak. Ang panghalip panaklaw na ginamit ay sinuman. Mahusay mga anak, batid ko na nakuha ninyong lahat ang tamang kasagutan para sa ating unang pagsasanay. Ngayon ay humanda na kayo para sa isa pang pagsasanay. Handa na ba kayo mga anak? Ang inyo lamang gagawin ay piliin ang angkop na panghalip panaklaw sa loob ng panaklong upang mabuo ang mga pangungusap. Maaari ninyo akong sabayan sa aking pagbabasa, mga anak. Gawin ito sa inyong sagutang papel at maaari ding ipadala ang inyong sagot sa ating comment section sa ating Facebook Live. Handa na ba mga bata? Para sa unang bilang, ang patlang, isa, madla, sinuman, ay pumalakpak matapos siyang umawit. Ano ang angkop na panghalip panaklaw para dito? Tama mga anak. Ang tamang sagot ay madla. Para naman sa ating ikalawang bilang. Sino man, anuman, saan man, ay maaaring lumahok sa patimpalak sa balagtasan. Ano kaya ang angkop na panghalip panaklaw para sa pangungusap na ito? Kung ang sagot ninyo ay sinuman, mahusay mga anak. Tama ang inyong sagot. Dumako naman tayo sa pangatlong bilang. Sino man, saan man, kailanman pumunta, ang mga Pilipino ay nagpapamalas ng galing. Ano ang angkop na panghalip panaklaw para sa pangungusap na ito? Tumpak ang sagot nyo. Ang tamang sagot ay saan man. Para naman sa ating ika-4 na bilang. Ilan, madla, lahat, sa mga iyan ang dati nang kasama noong isang taon. Ano ang panghalip panaklaw na angkop para dito?
Kung ang sagot ninyo ay ilan, tama ang inyong mga sagot, mga anak. Dumako na tayo sa panglimang bilang. Kailan, gaano man, sino man, kalayo ang iyong bahay ay mararating din natin. Ano ang panghalip panaklaw na angkop para dito? Magaling mga bata, ang tamang sagot ay gaano man. Magaling mga anak, napakahusay ng inyong mga sagot. Natutuwa ako sapagkat lubos ninyong naunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Ikinagagalak kong malaman na naunawaan ninyo kung paano gamitin ang panghalip panaklaw at ang mga uri nito. Upang mas lalo ninyong maunawaan ang ating aralin tungkol sa paggamit ng panghalip panaklaw at ang iba't ibang uri nito, bibigyan ko kayo ng takdang aralin. At ipapasa ito sa inyong guro sa Filipino. Para sa inyong takdang aralin, gumawa ng maikling dialogo o usapan tungkol sa isa mong karanasan sa pagbabakasyon. Gumamit ng wastong panghalip panaklaw o para dito. Maaari kayong gumamit ng iba o sarili ninyong larawan para dito. Isang bagong aralin na naman ang ating natapos, mga anak. Para sa inyong karagdagang katanungan ukol sa paggamit ng panghalip panaklaw at ang mga uri nito, maaari kayong magpadala ng mensahe sa inyong guro. Dahil tiyak na mas tututukan pa yan ng inyong guro sa Filipino. Siguraduhin tumutok sa ating paaralang panghimpapawid dito lamang sa RTV Tarlac Channel 26 at sa Bayang Naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converse Cable TV Channel 100 tuwing Lunes at Miyerkules. Sa ganap na alas 10 ng umaga. Hanggang sa muli, ako si Ginang Richie Pinartates, ang inyong guro sa Filipino 4. Laging tandaan, mag-aral mabuti. Ito ang susi natin tungo sa magandang kinabukasan. Laging tandaan mga anak, ang abakada. Ako, bibo, kasi dapat. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
giliw kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828. Radyo Pilipino Tarlac. tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. I'm back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Dito sa RTV Tarlac, Channel 26. Napapanood din sa Converge Cable TV, Channel 100, sa Facebook Live ng RTV Tarlac, at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano, sumasahimpapawid mula sa bayan ng San Clemente. Nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapahayag ng katotohanan kahit masakit sa kalooban, gaya ng pagsisinungaling sa sinumang miyembro ng pamilya. Pagkatapos ng ating broadcast, kayo ay inaasahang makapagpapahayag ng katotohanan kahit na masakit sa kalooban, gaya ng pagsisinungaling sa miyembro ng pamilya. Makatutugon ng maluwag sa kalooban sa mga pinaniniwalaang pahayag at maipakikita ang katatagan ng loob sa pagsasabi ng katotohanan. Bago tayo magtungo sa ating aralin, ating balikan ang inyong napag-aralan noong nakaraan. Para sa ating mga manonood sa Facebook Live ng RTV Tarlac Channel 26, isulat lamang sa comment section ang inyong sagot. Para sa panuto, isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng tamang pag-uugali at mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, sobra ang naisukli ni Aling Nita sa iyo. Ibinalik mo ito kaagad. Kung ang sagot mo ay tama, magaling! Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang bilang, pinili ni John na manahimik na lang kahit nakita niyang kinuha ni Celia ang baon ng kanilang kamag-aral. Kung ang sagot mo ay mali, magaling! Tama ang iyong sagot.
Para naman sa ikatlong bilang, madalas lumiban sa klase si Leo. Ang palagi niyang dahilan ay ang pagsakit ng kanyang ngipin, kahit hindi naman ito totoo. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay mga bata. Tama ito. At para sa pang-apat na bilang, naglakas loob si Emma na sabihin sa kanyang ina ang pagkuha niya ng pera nito. Humingi ito ng tawad at nangakong hindi na ito mauulit. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Tama ang iyong sagot. At para sa panghuling bilang, nakita ni Sonia ang kanyang matalik na kaibigan na nangungupit ng pera sa pitaka ng kanilang guro. Pinagsabihan niya ito kahit alam niyang magagalit ito sa kanya. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Tama ang sagot mo. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon at pag-asa sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Nakikita nyo ba ang nasa larawan, mga anak? Makikita sa larawan ang batang pinagsasabihan ng kanyang nanay. Nasubukan mo na bang magsinungaling o magsabi ng hindi totoo sa miyembro ng iyong pamilya? Ano ang iyong pakiramdam? Ang katapatan ay susi sa katatagan ng sarili. Ito din ay isang kaugalian na kinalulugdan ng karamihan dahil ang taong matapat ay mapagkakatiwalaan. Marapat lamang na isabuhay ang katapatan upang ikaw ay mapagkatiwalaan. Sa ariling ito, iyong matututuhan ang kahalagahan ng pagpapahayag ng katotohanan. Bilang isang batang tulad mo, marapat lamang na gawing isang panuntunan ang pagpapahayag ng katotohanan. May kasabihan tayong mga Pilipino na ang taong matapat ay mapagkakatiwalaan. Ito ay nangangahulugan na ang pagsasabi ng tapat ay kalulugdan ng lahat. Hindi nga ba't mas magandang samahan kung ang pagiging matapat ang namamayani? Mahalaga na ang bawat isa ay maging matapat sa lahat ng pagkakataon. Magkakaroon ng matiwasay na pagsasama kung pagiging matapat ang namamayani sa puso ng bawat isa. Mga anak, narito ang mga dahilan upang kayo ay magsabi ng totoo sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ang pagsasabi ng totoo ang natatanging paraan upang malaman ng lahat ang tunay na pangyayari. Ang pagsasabi ng totoo ang magsisilbing proteksyon para sa mga inosenteng tao upang hindi masisi o maparusahan. Ikatlo, mas magtitiwala sa iyo ang iyong kapwa. Susunod, hindi mo na kailangang lumikha pa ng maraming kasinungalingan para lamang mapanindigan ang iyong kwento. Inaani mo ang reputasyon bilang isang taong yumayakap sa katotohanan. At panghuli, ito ay daan tungo sa seguridad at
kapayapaan ng kalooban. Upang mas lalo nating maintindihan ang inyong aralin sa araw na ito, ay meron kayong kwentong maririnig na paniguradong inyong kagigiliwan. Pagkatapos ng kwento, ay merong mga katanungan na dapat ninyong sagutan. At ito ay ang mga sumusunod. Una, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Ikalawa, ano ang napulot ni Emil? Ikatlo, ano ang gustong gawin ni Emil sa napulot niya? Ikaapat, ano ang gustong gawin ni Erica sa napulot ni Emil? At ikalima, anong mabuting katangian ang ipinamalas ng magkapatid? Handa na bang makinig, mga anak? Mahusay kung ganon. Ang pamagat ng ating kwento ay, hindi sa'yo yan. Habang sumasagot ng module